Yan ka ba uwing kalimutan na lang? Ingon sa gayhayag karoon. Wala kayong mga kamay dyan. Wala na yung muy bisang jutay kinig palatiyan. Galing sa luha ko, ito nalubsan. Photo vlog pa. Papashare. Katayinig nagpati. Yan, photo vlog. Kasi Rodel Muñez. Padahal lagi dumudugo kay klaro ka daw kay puro. Nahugnog na hulog ang atong himaya. Bawal. Nahugnog na hulog sa akong pag-iya. Bawal. Wala ko'y kaluya ko nag-ibunian. Bawal. Pero iiutang na ano? Wala ko'y kaluya nag-ikalimutan. Patay ang pagpati aluksan sa mga luha. Patay ng pagpati aluksan sa mga luha. Bawal. Kanak wala kay bili di kinabuhi. Sa hingdukan ng andoy akong pinili. Sa hingdukan sa hilo ng andoy na lamang. Na lamang. Nang andoy mataas. Gasolina. Yan. Yan karbone. Inom ka? Mag-ipis ko. Mag-ipis ko. Hindi siya krudo. Balina ni kuane. Titeng. Mo. Dito. Kamay lang. Di absent ko na. Absent. Di kami naman eh. Ade po kapos na. Wandong, kadang. Dong, katong. Itong ilong sa tuloy dong ba? Ay, kita gila to doy. Ahilaw tulay. Ilong na yung ano na. Naligo. May babae naligo Kanay ba? noon. Ha? Dugay mo man na. Pero kaya, yapon. Hindi ko kumaroon. Sa